Guys, ito, kinakabitan natin siya. Fortuner G model, kinakabitan natin ng JCL projector lights. Tapos kinakabitan natin ng projector assembly. So ito, yellow yung pina-install, all weather. Ito yung ilaw niya, napakalakas. So yan, ina-align pa namin. So yung mga Fortuner na gusto mag-upgrade, yung mga Toyota na mahina ilaw, meron kaming white, meron kaming yellow. So ito yung JCL projector, meron kaming kit set para sa mga Fortuner G. Ito yung upgrade natin siya. Hood shocks, nilagyan natin, hood lining. So ito, ini-install natin, ina-align natin siya ng tama. So check out our video sa YouTube, JC Garage. May white, may yellow, depende sa request ng client. So 1 hour, we're done. So make sure nakapag-reserve kayo kasi kailangan pa namin magkabit ng wiring at saka kit set pag sa mga G model. Sa mga higher model, tsaka other models ng Toyota, available siya.